maulog tang kaantabay. Susari manangilaban, ed kanupugan tan kawayangan ed saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. Ed DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, Mas Santos, on maabig morning, da balang sinansakay. Malapod da sayan oras, yanggad alas 9, nakabosan. Narengala na programan may paruntal na saray isyo balita. Nilira da saray matuan liknaay balay. Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Aray nakalupyo saya na programa, amigo yo. RJ Jimenez at your service always. Ang kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Mauran ni at ating tanagagik. Ambasa ni Dalan. Ambasa anywhere at ating tanagagik manalwar tayo. Laula panagmaneho. Kay aksidente kakirem tatitan. Yan na gele alwar tayo. Tanmat mo ni Raya kaparatiran na motorista sa ride driver. Kortesiya dalan panarian aliwan sa may ingungot. Kapiano arawid disgrasya. Manlinis dasaray sulasular. Wala may abat ko gaylay irap to tatang tanagagik. Lapod impakagamor na sakit ya dinggi na anak to. Gaylay nga na kapan trabaho damay intiron pamilya. Siyempre si kaso unti anak to. Yan manalwar tayo. Piano tayo na dapuan na sakit. Ang labatla wala tayo gangan. Na Presidente Bongbong Marcos yami niya hospital na sa departamento abig laman under DOH at libre timot da saray nandoruman na probinsya tatang tanagagik yat Pangasinan at walatan mo tiyagan ganya libre la tatang tanagagik. Saray patambalan tayo. Pero atan at charity. Dumamot may yung lakad sara may dier ko niya kwarto. Ila ko mo libre la namin. Gaano inorso pangi kargaan na saray pasyente. Wala ramay no dyan charity, matik, libre, akang babayaran. Pero no sa ramay di aircon mat, tan walay sarilin CR, iran na kwarto, may babayadan ka dyan. Sana libre na lahat. Kasi ginagastusan naman ng pundo ng gobyerno yan, yan ang dalangin natin. Yano aramay kaibatiran o kaparatiran na mahirap bilay na experience na mo. Ayano walay sakit na pamilya da at watan mo tira da sama liwan butbutan. May lakumon yung tanso nagawa tatang tanagagik. Kami supundo tayo. Tan tayo kami amay. Trilyon of pesos ibabudget da tinaon. Pinablimiran na dumarangal. Balbalag mo sa utang na say
Bansa tayo, trilyon mo. Dakal atatang tanagagik. Pero sa ikuanan Finance Secretary Recto, nga negosyotan, utang ka, pian umbulaslas, wala usaron mo, kwanto mo? Sa itapat, nalilik na tayo. So, sa taniran trillion of pesos ibabudget. Nasay gobyerno tayo at atang tanagagik. Nahitarda, so sa basic needs tayo, sige pa. O dino, uunlalabat da bulsa na saray kurap. Iran opisyalis. Aratan, so imanon tayo pinablimiran na abaluyan. Atan kasi at nanayter, sudugan serbisyo. O dino pikpigara, sumansam summit. Dasay bilyon, milyon, trilyon. Ya budget na bansa tayon Pilipinas. Nisaksakin nila ba't tanay? Ya ahinsya na gobyerno, di ba, engineer? Saksakila ba't na ahinsya na gobyerno? So walan ni Bulgar. Pinablimiran dumarungal. DPWH labatan supantutungtungan natan. Departamento na Public Works and Highways. Si karanatan sa sentro na sa isyo kawigi kawanan. Natulak kala saray impormasyon, balita, konektado sayan isyo tatang tanagagik. Pero saya mabata-batar niya, ay ko may salita ng Kuya TQT, say mabata-batar niya mabalbalikas. Wala bilyon of pesos so nalulustay pundo na gobyerno. Pinablimiran dumarengal kanyan oy lakumon. Yadjad say liderato. Presidente BBM at talagan wadtan so porsigido. Ya panimbistiga tan wala tatang tanagagik. So saramay nadusa. Sayay panagkurakot. Kinamin niya kurakot at ikulong. Kinamin niya kurakot at ay sosialis. Walay nakara. Engineer. Kanya na makapuyang labat. May kumparik manginginom. Nayari mo't. Nayari mo't. Ang taturay nagagawa da kaliber-liber man niya kumparik. Ta siyempre ay so teknolohiya tayo natan. Cellphone. Watan niya amin matla sa impormasyon. Pero, manalwar kininsan siya. Huwag basta-basta maniniwala. Dahil yan din ang ginagamit na saray managpalikdo. Ginagamit mo't usaranda da saray peke iran balita fake news. Tapiano dyan nuntan at naitaliragda susara may kalaman da. Usara may kakontradalo lano sa pantutongtongan at politics sa tatang tanagagik sobra. Sobra. Ay sosialis. Kanyan na saksakilabatan ni ahinsya na gobyerno. So walang iimbestigaan, pinablimiran, dumarengal. Ay talagan na ang gansyo pa. Wala rekabat mo, engineer. Ya kontraktor. Ti kabibilay da natan lifestyle check. By the way, at pigaralaran na district engineer at sa bansa tayong Pilipinas, so ang isubmiti na sa courtesy resignation nitan. District engineer na sa DPWH. Pero may nainay tayo ni babaga, not all. Aliwa namin mat. At talagan watan so pinununong. At sa tayo pundo
igagatar para da saray nandurman proyekto wala ramay arom da isat labat melag labat. O ang gano agdaawatan siyempre nagmawatan to Camila Dago santuoy pero Leon Samay makulab ay dumamay makulab at atang tanagagi. Ha? Dumamay makulab ta talagan na mandiman no pigaray gabay to lolad saray kontraktor. Kaskasyan matlaray kontraktor kanyan magmamaliyo substandard. Hangga pula akara halos inalala namin. Nasa ramay managkulab. Antigawon tumatay. Di kanupugan tumay akara. I-budget tumat. Diyan pang i-budget to hangga pula hangga pigawak kung tumat. Diyan Pangasinan kasi siya pare ang i-submitimutla na courtesy resignation. Partner, good morning. Hi, partner. Good morning. I-submitted the regional office. Isan si regional director Santola i-forward demand si Secretary Benz Dizon. Kanya na untan sa sistema. Actually, jad sa may naasultan impormasyon kapaborito RJ, jad opisina ng Secretary Benz Dizon. Pati sa raraman manayay, infra projects natan, aka-freeze. Aka-freeze natan, wala tan so ganda. Amin. Dapat nationwide. Dapat lang. Pero si kaskasyan mo naman minsan nung baloy, bisinasumpal, ni asumpal. Atan labat. Negative effect to. Say, babagato ng Secretary Benz Dizon, so nationwide suspension na bidding. Bidding para sa locally funded projects. Bidding. Bidding. Ramay kyan. Ramay future Iran project. Pero Yes. ramay ongoing. Sige, tuloy. Kasi mahigpit po ngayon ang ginagawa ni Secretary Vince Dizon na kampanya laban sa korupsyon sa naturang ahensya. That sa agawan turnover ceremony at Department of Transportation at imbagato ng Secretary Dizon, yasay nationwide, pangipatunda at saratay DPWH bidding activities at base mo at saman sa direktiba na say presidente. Linisan tutan. Total cleansing. Yes, total cleansing at DPWH. Kaya pati sa raman so aramay proyektong pupuntaan na rumya bansa. Yung tutulong iradsi ka tayo. Ito, wala ramay JICA. Yes. Diba? At mga lending institutions. Pero ito yung mga ito lang yung mga proyektong magpapatuloy. Okay. So hindi apektado yon. Pero yung pundo na galing sa budget ng departamento, hold muna. Yes. Alam mo na. Kasi sa paliwawa to, aarayan pundo kasi manlapot sa official development assistance, yung manlalapod arumya bansa, at din malanlad sa may masusing pagsusuri. At ito'y bahagi rin ng mga infrastructure flagship projects na mga proyektong may malaking epekto at mahalaga sa pagunlad ng ekonomiya ng ating bansa. Pwede bang magkaroon ng anong tawag mo dito? Yung lahat, yung parang papalitan muna, may tawag doon, di ba? Kung baga yung pagpapalit ng gobyerno noon, di ba? May mga OIC, mga ganun. Tapos pag-aralan, i-evaluate muna lahat. Baka susunod yan, kasi may price na dyan sa di ba? Sa bidding. Yes. Paglalabas ng SARO. Pwede kaya yun? Actually, sa kwantumat at Secretary Dizon, araratan na proyekto kasi at din malan matla at evaluation and clearance. Watan malaman so inaral yung moong na si Regional Development Council, sa Department of Economy, Planning and Development, Investment Coordination Committee, Secretariat, watan walari Technical Board and Cabinet Committee, sa Economy and Development Council, datin NEDA Board, aya at dadaulan mismo na sa presidente. Kasi iyan, proseso yan Walang problema sa proseso Di ba? Yes. Kasi talagang ito yung napag-usapan.
Nung ni-implement na, nung napasa kamay na ng mga buhaya. O sige nga. Pero kung pag-aralan, yun yung mga parang anong tawag mo yan? Proper yan, SOP yan. Oo. 'Di ba? Para 'di ba? Naalala ko yung buhay. Yan ang nasa batas eh. Naalala ko yung binanggit mong buhaya. Oh. Alam mo, pwede tayong kumita diyan. Ah? Sa Kasi buhaya? di ba yung balat ng buhaya, Ay, oo. ginagawang bag? Oo. At isa sa pitaka, mga oo. luxury bags na ginagawa out of the baog ng mga buhaya. Oo. Diba? Baka Wala. sa dami ng Kaya mga mahal. buhaya sa Pilipinas, Oo. baka pwedeng yan ang maging mag-boom na negosyo dito sa Pilipinas mamaya kapaborito RJ. Yung ano nila, Mm. kung sino yung mga buhaya, Mm. sila yung tatangkilik sa Tatalupan produkto natin. ng buhaya. Oo, tatalupan okay. natin, gamitin natin yung Ay, kanilang mga socialist. balat, gawin nating bag. No. Oo. Kasi karamihan, Luxury bags. karamihan Mm. sa mga hambog na mga kurakot. Hambog kako. Mm. Ano naman ang gagawin nila sa dinami-dami ng kanilang bag just to show? Mhm. 'Di ba? Mhm. Na mayaman sila, kulang ang mayroon nito. Oo. Ay, so na kung tutusin, 'di ba? Hindi naman yung mga iniipon nila, hindi naman nila nagagamit Mm. ng sabay-sabay, 'di Of ba? course. Pero bibilhin nila lahat. Mm. Lahat ng mga mamahalin. Ang kapuli nagawan data, antigawan dat sa Binakula sa kwarta na. sa Ay, socialist. kwarta kuan mo pa. Oh. At tulay gawan mo sa man di saliwan mo la amin nagabay mo saliwan. Baka sasabihin ng mga tagapakinig natin, anong pakialam nyo? Pera nila yan. Hindi ho, pera natin yan. Kaya tayo nakikialam. Oo. Di ba? Kasi yung Yes. pinanggalingan, pera ng madlang people, taong bayan. Yes. Oh, pati Galing ikaw. sa kaban ng gobyerno. Oh, na yung yes. perang niya na naiipon sa kaban ng gobyerno, mula yan sa buwis Oh. na binabayaran po natin. Eh, baka Hindi sa- man tayo direktang nagbabayad ng Yes. internal revenue allotment natin. Oh. Kaya hindi man tayo direkta nagbabayad ng ating tax yearly tax na binabayaran natin sa BIR, pero doon po sa mga ibang kinakain natin, Yun. binibili natin, may kaakibat po yan na Buwis. VAT. Oh. Value added tax. Kaya yung sasabihin ko sana na baka ang sasabihin ng mga simpleng mamamayan na hindi naman ako nagbabayad, wala naman akong mga pinifill outan na mga forms sa BIR. Parang ganon. Yes, yung income tax return natin. Naalala ko na. yun. Hindi ba tayo direct na nagbabayad ng income tax return? Meron tayong Bumili ka ng indirectly- sigarilyo, Yes. di nagbayad ka na ng indirectly Ay, may socialist. binabayadan tayong tax. Yun. Kaya po natin pinapaliwanag. Yes, kaya sinasabi natin, pera ng taong bayan yan. Kaya, wag niyong sabihin wala tayong pakialam sa lifestyle nila, sa pamumuhay nila. Okay Yes. lang. Kung negosyo yan, di ba? Yes. Nagpatayo ka ng negosyo mo, nagbabayad ka ng buwis, kumikita ka ng legal, okay yan. Pero pagka itong napag-uusapan ngayon ghost project kinana mo yung pundo, nabigyan yung mga kasangkot din ng mga opisyal, sige nga. Di ba? Yes. Pero ito, kapaborito Joseph, paumpisa pa lang to Wala pa to sa gitna Wala pa Sana sa marating natin yung... Ibig sabihin, wala pa sa kalingkingan. wala pa. Sana marating natin Malayo yun. pa. Yes. At sana hindi to may divert sa politiking, di ba? Baka mamaya kasi ito, parang may mga lumalabas ng mga Kumbaga yan ay ningas kugon. Oo, Na wag mga naman sana. kinukonekta ng politiko, di ba? Sa isyung to, sentral. Ngayon pa nga lang, kapaborito RJ, yung mga ibang contractor nililink na sa ulit sa past administration. Tama. So, Yun nga ang punto nababahiran na ulit ng politika yan. Sa social media nga sino itong mga nililink ng mga politiko? Pati si Senate President, si Gatchalian, di ba? May mga nag-blog na ay socialist tumitira sa kanila. Yes. They cannot deny the fact that the fact remains, kapaborito RJ, aratan na corruption, agawa at sayan panaon. Yes. Di ba? Ganyan na, kaya nga si Senator Bato, kung nag-umpisa doon, din imbestigahan, sabi niya, at nang lumabas na ang katotohanan. Kung saan
may talamak Mm. na nangyaring hokus-pokus Mm. sa mga proyekto. Yes. Kaya nako, pero believe talaga ako dito kay Magalong. Meron siyang mga researcher, meron siyang mga talagang mangkukuto kasi it's a national issue. Siyempre mabuti kung congressman siya, 'di ba? Sana Nasa paharapin na Baguio siya. lang siya Ibig sabihin, ang kaharian niya is isang lugar lang, isang syudad. yes. Pero yung kanyang 'di ba, mga expose nationwide. Kaya nga, ang Oo. hamon ngayon sa House of Representatives, if they are truly sincere at sa ating gagawin na committee hearing na patunayan nila sa harapan mismo ni Mayor Magalong na yan ay hindi muro-muro, Oo. forgive Mga forgive the word kapatid used nating na sa ating mga kapatid na Muslim. Ano ha? Yun kasi ang kasi yung muro-muro parang it's an idiomatic expression. It's an idiomatic Oh, expression. yes, na nagagamit. Actually, sa Tagalog, ang kabaliksantutan, ibig sabihin po niyan is kunwari lang. Palabas lang, parang Oo, ganon. oo. Diba? So, para mapatunayan nila sa harap mismo ni ni Mayor Magalong na sila ng mga congressman ay tunay na malinis at walang bahid ng dungis sa kanilang mga mukha. Paupuin na. Paupuin nyo na. Doon sa Nang magkaalaman na. Ano yan, as a resource As a resource person. speaker. Pero or hindi person. hindi suspect ha. Hindi Resource Ayun na. speaker. Hindi yung sikati taltagan mo. Yes. No. Let Basta him let him speak speak of his mind. Oo. Kung ano yung mga alam niya at i-detalye niya kung ano yung mga alam niya. Yes. At pasagutin yung mga congressman na concern. Pagkatapos ni Mayor Magalong magsalita, pasagutin yung mga congressmen. Yan, bibigyan din natin sila ng due process. Ito, sabi ni sino to? Number, teka. Aha. Okay, basahin ko muna baka Sige, makakuryente. Mm. Sabi ta, pwede pwede. basahin. Sige, basahin mo na. Mangkig tutlabat nasaray kontraktor Timothy Pangasinan. Pikpigara iran akala na bilyon o milyon. Aya kontrata ed agno on sublay kila. Ha kantuya ay. Now in fairness, Bitlam mira. Now in fairness sa Sara de Contractor at atong tanagagik mga kapaborito, ang sinasabi po, likna ay bali at atong tanagagik, ang tunay na ugat ng infra-corruption, hindi po yung mga kontraktor, Oo. mga politiko. Dahil kung ano yung gusto nila, yun ang nasusunod. Yun nasusunod Yun. di ba? Pero Si syempre, kontraktor, nagbibid, tumatanggap lang ng contract kung siya yung nananalo. baka sila Sa pa yung problema po natin, because of the anatomy of corruption na inilahad ni Mayor Magalong, kaya yung proyekto niya apektado at his expense or her expense, at the expense of her company or owner, kapaborito RJ, or his company or owner, because of the corruption. Kaya nga ito. Yung mga sangkot sa Ghost Project kasi umuo kayo doon sa gusto Yan lang. nang nagdikta sa inyo. Pero Yun hindi lang ang naman mali. nila yan magagawa kung sila lang. Yes. Wala ba tayong sabit dito? Yun lang ang mali ko. diba? Yes. Oh. Yun lang ang mali kasi naging accomplice kayo sa yun. gawaing yan kasi pinabayaan nyo. Na mangyari. Tumitawag at English na tatong diba? tanagagik. Walalad mo rin dilak ni man eh. Nunot mo. Ah, Kahit akin, singasyak, walay lisensyak. mm, Kanunutan to manay nan kurakot ya politiko naala to nagkugabay ta usaron to ak natan gabay ko ta walay tungtungan ya bali-bali. yes. Kaya imposar ko may lisensya. Oo. Parang ganun. So, Pero kung solo ng kontraktor na gagawa ng Ghost Project, ay imposible yan. Actually, Di ba? Oo, Imposible yan. lahat naman pwedeng halimbawa kung sana may prinsipyo lang. May Yun connivance. yung tinatanong ko kapabrito. Ayun yung iniisip mo. Oo, yun yung sa pupunta tayo doon. Mm. Yun yung sinasabi ko, iniisip ko,
kung hindi sana kayo pumayag din ng mga kontraktor na ganyan ang mangyari, siguro wala din ganon. Kasi kapag hindi kayo pumayag, lahat ng kontraktor hindi rin pumayag sa kagustuhan ng politiko na may ganito yung anatomy of corruption natin, ganon. Oo. Ay, hanggang po yung galaw, yung kontraktor, hanggang po yung naalad ng kontraktor. Adi, susuko rin yung mga politikong yan, hindi na sila susunod doon sa anatomy of corruption na sinasabi nila. Gontan. Yes. So, that makes you part also of that crime na plunder kasi you allowed it. Oh, you allowed it. No, pinabayaan mo. Pinabayaan nyo O kaya sumang-ayon ka. Yun na nga. Sumang-ayon pa kayo. Oh. Di conspirator na kayo. Yes. Kasabwat na. Kasabot na kayo, Gontan. Kaya nga ito, alam mo tong isyong to, na ibalik lang Bumalik lang. Bakit ka mo? Hindi na kayo natuto? Nangyari na to. Kailan? Na police issue. Yun. Di ba? Oh. Di ba ginamit lang yung, di ba? Yung pinagdaanan lang ng pondo. Yes. Pero wala. So naulit lang kayong mga nagpagamit kasi kayo. Huwag kayong magpagamit sa mga politiko nagagamit sa inyo. Ay, arumog ko lang. You ignored it. Di ba? Wala And you allowed yourself to be part of the crime. Ay, nako. Ay, socialist. Untuloy tayo, tatang tanagagik, papatang ng papatang sa issue, ditang kilabat, tan nasaray gimibiyang dasay balitaktakan, paiter nasaray opinion nyo, da panamagloy nasaray landline tayo. Nani, cellphone number tayo, bitlan me, nan kapaborito Joseph, kasumpala na pigaran makanan paymano, manalapod saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Ayan, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita.
Taluran ka tao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Lignay Bali at ating talagagik. Siyempre, call up kantabi ni Sarin Magtariuran Kapabrito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtariuran Kapabrito, Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:09 las oras sa ating talagagik. Huwebes laman na yan to ha. Oy. 4 la. At bulan na Setyembre, taon 2025. Alwaran nyo ni so kapapawa yu dabong tamanuran-uran niya tatang tanagagig may repleman sakit gaundan at pero at saya so tutungtungan ta kapaborito RJ aya sang patapatang ni ya issue at saya so corruption ditan da sarate flood control projects na sa bansa tayong Pilipinas ya jad kinarakol na sararatan lara ya flood control projects in place asumpala gagaunda ni kapaborito RJ. Still, o niya ni so nalilik na tayo ran problema tayo lante, yan nadudelap tini. Na kumon at no delap, okay labat. Pero liwan sa may agay aralom. Agay mabalasubos. Nga po'y makakasara-sara. Anti gagon tutay gagondaran diki ay. Katulungan lante. Anti nasasambertutan ay. Yes, actually, locally, dyan si katayo at ating tanagagig, singa dyan siyudad na Dagupan, wala abalitaan kung grupo ya un gagalaw ka paborito ajay. Ya aaralan da non turo tay makasengeg causes, the problems na sa tay na pakakadulap na sa siyudad na Dagupan, and they're also finding ways or solutions on how to probably solve the problem of flooding dyan siyudad na Dagupan na tatang tanagagig. Lalamat! Yes. Lalamat, Kongkok. Kasi, di ba, sara may previous tankin at wala lara may rekomendasyon, di ba? Ay, wala lara may nan only lima dya, talagang expert panag-aral sa te pamar na flooding. Natawa lamat. Wala. So, nanturay na pag wala yagawan. rin, yes, sige wala rin grupo yung gagalaw ka paborito RJ. Ya no inner manaanak dira na aaralin datan, and then according to information kasi eventually pag nasumpal da ka paborito RJ mampa-interview rad si kata. Okay tan. Siguro amaunaan. We will also be furnished with Yes. the copies, the results of their studies kapaborito Ajay. Although initially at Saren Kapusan
singabilang walay ang ipropose laya sakay is to restore the original width of the river. May awang nasa ilog. Kasi wala ra may establishment to kapaborito Ajay. Asakop dalaman so tambib na ilog. Wala. Gontan. Talaga, kimipot Oh, la. Kaya lumiit yung area na dapat sana dadaanan ng tubig. Si Engineer Dion, di ba yan yung sinabi niya noon? Nung naimbitahan siya dyan sa, maalala ko yan, sa Sanggunian, di ba? Yes. Naging resource speaker din siya, di ba? Nabanggit niya yan eh. And then, secondly, sabi niya, dapat madredge ang river. Okay. Pangatlo, i-restore din nila yung may lapad, yung may awang, na Sari Canal, kutan mat irarata na kanal, baka mamaya silted na rin. Yung mga creeks, i-restore natin. Kasi may mga creeks dito sa lungsod ng Dagupan na pinatayuan ng building. Di ba ito imagine? before na ituloy mo, kapaborito Joseph. Di ba kung nakakasagabal at proyekto ng gobyerno, di ba kahit pag-aari mo, yun nga ginigiba eh. Kung madadaanan ng tulay yan kasi ang sabi, lupa namin yan. Kaya hanggang dyan kami. In-extend nila yung kanila. Socialist triangle. Kung yung inaalis mo eh. Tapos yung nangkakamkam, hindi mo mapigilan agad. Sanhi tuloy ng pagkipot ng daanan ng tubig. Yan. So, political will. Ayun, Paborito Joseph. political will. Okay. Pangapat, demolish buildings constructed in the river. Dapat lang. Dapat lang. Yan, ha? Kasi, di ba, pwede mong gawin yan, di ba? Of Basta, di ba, kahit na yung malaking di ba, yung mga madadaanan ng mga tulay nga na sinabi ko, nandyan na yun. Tagal na sila doon, pero, pero at least may just compensation naman. Of course naman. Babayaran sila. Yes. Okay. At ang panglima, ang na-suggestion nila is to construct river wall with pumping stations. Pwede yun. Pwede river yun. wall Kasi pagka, with pumping stations gaya ng ibang lugar sa Metro Manila. Na yun Kasi- ang kanilang yes. sistemang sinusunod nga at ginagawa para maiwasan yung kanilang lugar imalubog sa tubig. yes, kasi kung minsan, kung baha nga, hindi natin may iwasan yung volume nga ng tubig, bakit maampermutan? Pero, yung after nung pagbuhos, kailangan mag-subside na agad. Yes. Kailangan maalis mo na yung tubig. Yes. Para hindi na in a day, makabala. in a day, dapat wala na yan. Yun. Yun. Yung mga So, magagandang... although ito yung mga suggestions pero hindi pa ito yung pangkalahatan because sabi ng grupo this can be included in our findings but we need to add more on specifics. Then we will make an official report and our report will start the causes, problems, and solutions and this will be submitted to the respective government offices. Yun na nga. Buti, yun na nga ang tatanungin ko kung saan isusubmite. Oo. Ngayon, ang hirap dyan, kahit maganda, di ba? Kung hindi tatanggapin, di ba? Ng mga Ang tanong- namamahala. Yes, ang itatanong natin susunod ngayon kapaborito, Jay, meron kayang mananagot? Yon, kung hindi, papatupad. Yes. Yun, yung magandang tanong dyan. Hindi rin. Pwedeng ipatupad or sa mga findings sila, may mga faulty. Halimbawa, may mga faulty na mga flood control projects na na-implement. Meron kayong mananagot? Let's see, baka merong faulty dyan na mga flood control projects na na-implement nila. Ngayon, ang tanong natin, meron kayong mananagot? Meron, siyempre. Sino? Yun. So ano yan? Anong composition yan? Yung mga nag-aaral. It's a composition of concerned citizens, Okay. kapaborito RJ. Plus, yung mga dito expert. na pinanganak, dito na lumaki. Dahil alam nila yung pagbabago. Yung pagmamahal sa lungsod ng Dagupan is talagang sikatutay simagsag at kapuspuso anda. Saka siguro may expert din, may technical know-how, ika nga. Oo. Oh yes. About doon Yes, sa may kasi technical know-how. alam mo kasi And one of them is been in the government service until he retires. Okay, bulong mga sa akin mamaya. Tapos ito kasi ang pag-aaral diyan hindi lang 1 year ahead,
mga 10 years ahead, 50 years ahead. Mga ganon. Kasi, alam mo ba, kapaborito Joseph, may sukat na eh. Yung pagtas ng tubig yearly dahil sa mga natutunaw na mga ice plus yung yung mga sa North Pole Yes. plus yung yung paglala itong climate change. So kailangan isaalang-alang para hindi na yung long term solution parang Yes. ganoon. Dahil Oo. ito nga yung pag-aaral yearly tumatas tayo, lumulubog tayo. So ito, 'di ba yun yung sabi din ni inject ko lang ni Mayor Ming na dapat sa mga ganitong problema dapat observant tayo yung mayroon siyang mga term na ginamit para ma-address yung solusyon na to. Hindi ko na maalala yung ganda yung kanyang dalawang binanggit doon sige. So, yan, abangan natin yan. Kaabang-abang yan, kapaborito RJ. Yes. Kung kailan silang matatapos at sila rin ay ating may interview dito sa ating Lignay Balay. Okay, maganda yan. Maganda yan. Para may so, share. locally, may mga issues din na may mga grupo rin na kumikilos para tumugon. Tumugon dyan sa panawagan ni Maganda yun. ni PBBM at para mapatunayan yung or magkaroon na mabigyan ng katarungan or walik-kabaliksan to may nibalikas to ng Presidente BBM mahiyahan naman kayo. May nag-commission ba sa kanila o talagang On their own. Yun. Kaya nga kung tinanong dahil mabuhay po kayo. Ngayon sinasabi ko mabuhay po kayo dahil sa concern ninyo. Yes. Not only for this time but for the next generation, future. 'Di ba? Pagka naging pagka naging successful 'yan. 'Di ba? Yes. Kasi yung mga ito, allow me kapaborito Joseph, yung mga sa edad natin, di ba? Dapat ang isipin natin, yung mga anak-apo na natin. Yes. Di ba? Na hindi na mag-suffer. Kasi tayo, at least, na-enjoy na natin yung siguro kalahati ng ating buhay, di ba? O sobra na, di ba? Sa kalahati. Di ba? So, kayong mga nag-iisip ng ganyan, to solve the problem, mabuhay po kayo. So, yan. Yan po mga kapaborito. At kaugnay po doon sa sinabi ni Secretary Vince Dizon na i-freeze lahat ng mga biddings, narito po yung kanyang naging pahayag sa naganap na press con po. Pakinggan po natin si Secretary Vince Dizon. Order today, 8 pause to all biddings of locally funded projects nationwide. Pause. Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna naming i-review at aralin based on the President's directive to clean house. Okay? So, the President does not want any more money of the government, of the DPWH, thrown sa ilog, sabi niya, use his own words. Ayaw na matapon na naman sa ilog ang mga pera at ang mga proyekto ng taong bayan. Kaya today, I will issue an order to pause all the ongoing bidding of the locally funded. Sige. Pause mo na. Hindi. Sige, tuloy mo na. Sige, tuloy natin. Go ahead lang. Kasi 'di ba yung curricula, yung matapon yung pera sa taong bayan, hindi ho sa ilog, hindi ho sinalor na iray kurakot. Sige, tuloy natin si Secretary Vince Dizon. Okay na yan. Yun na yan. Yun na yan. Pala. Di ba? Kasi tama na. Kasi yung gusto niyang palabasin, nasayang. Pero I disagree. Why? Nasayang siguro yung natira na 35%. Pero yung nakuha na, Mr. President, nasa bulsa na. On the other hand, tama naman siya kapaborito RJ. Bakit ka mo? Natapon sa ilog. Kasi doon sa ilog maraming buhaya. Di ba? Andon yung mga buhaya. Paisip ka ang nasayang lang po, Mr. President, yung ginamit, yung natira. Yung natira. Pero yung kinulimbat, yung anong tawag mo diyan, yung sabi ni Senador Pampilo Lacson, yung
pinisay-pisay, di ba? Yung mga porsyento-porsyento, maririn la. Maririn la, di ba? Of course. Sige. Pira ng taong bayan yan eh. Oh. Ngayon, mga kapaborito, Pero okay ka, hindi na sayang ha. Dahil hindi na sayang kasi maraming buhaya sa sa ilog. ilog. Okay. Ay, nako. Kung sa Congress ay kinukontra ang pagpapatawag sa kanilang kabaro na si Mr. Saldi, ha? Si Congressman Saldi ko, kapaborito Jay. Nga pala, sitting ano siya, no ha? Oo. Ito, sinabi nga ni Congressman Benny Abante, I am objecting the motion. Mr. Chairman, I would like to know the reason why because I would like to find out if we're going to invite them here. Are they resources speakers or are they members of the House of Representatives? Are we going to ask them questions? Are they going to answer it? I'd like to find out. Or do you invite them? Di ba? Pero sa Senado, merong statement si Senador Marcoleta dahil siya po yung chairman ng Blue Ribbon. Ay, okay, at nasasagawa ng napasabak investigation agad din. napasabak agad kasi siya yung bagong senador at this is only his first term as sitting senador, di ba? Okay. Ito, pakinggan po natin si Senador Marcoleta. Nagsagawa tayo ng pangalawang pagdinig nitong malawak at hindi matanggap-tanggap na pagkakalustay ng ating pera ukol nga sa paglalatag ng mga flood control projects. Siguro po napansin ninyo ang kaseryosohan po ng pagdinig dahil ako po mismo sa aking pangungunang salita. Nung makita ko po na hindi nila maibibigay yung listahan ng mga bilang ng flood control projects na tinawag nating multo o ghost projects, ay talagang sinabihan ko ng diretso ang ating Secretary Bonoan ng TPWS, hindi ko tatanggapin yung dalawang listahan na ibibigay mo sa akin. Sapagkat nung unang pagdinig pa lang, ang indication na sinasabi namin dyan, marami talaga yan. At napilitan kong sabihin sa kanya na sa estimate namin, hindi bababa sa 70 ghost projects. Bakit ang ibinibigay mo yung dalawa lang? Siguro napansin po nila na seryoso po talaga kami. Kaya ako'y nabigla sapagkat hindi ko inasahan na magbibitiw siya agad. Nung araw na yon, tumuli kaming magkausap sa pagitan ng text messaging. Pero nandun na po yun. Kanina, lumitaw po na sineryoso din namin sapagkat alam namin yung 15 contractors na yon ay maaaring natatakot na magturo ng iba pang mga sangkot dito sa maanumalyang pagkakalatag ng flood control project. Pero binigyan natin sila ng alternative. Pinayuhan nga namin ay consider nila yung magbayad na lang sila ng danyo sa gobyerno at ituro nila kung sino yung mas may pagkukulang dito sa mga bahagi ito. Kanina po sinabi namin, kinasangkapan na namin yung AMLAC, titingnan po kayo ngayon at sa pag-umpisa na namin pagdinig, sila rin ay nakahanda na rin magsagawa ng sarili nilang pag-iimbestiga, maaaring ma-freeze ang assets ninyo. Nag-iusap din kami sa immigration na magpalabas sila ng lookout order, baka sakaling iba po sa kanila o sa inyo ay nagtatangka na umalis ng bansa. At yung pick-up, sinabi namin, yung chance na ma-revoke ng mga lisensya ninyo, nandiyan din. Of course, ang DPWH at saka yung Civil Service Commission, kapwa sila mayroong karapatang magpataw ng preventive suspension sa kanilang mga airing officials at mga empleyado. So, siguro po napansin niyo na seryoso po kami talaga na matuntun natin kung sino talaga ang may kasalanan. Yan po naman talaga ang tinatahak na direksyon ng ating pagdinig. Yan lamang po kayo at magantay-antay po ng konti kasi mabigat po talaga ang ganitong klaseng pag-usisa, lalong-lalo na malalaking tao siguro ang nasa likod po ng mga ito. Sumubaybay po kayo at sana'y pagtiwalaan po ninyo ang aming ginagawa para sa inyo. Salamat po. Nitan, kapaborito Jay. Invitation po yan ni Senador Marcoleta. Sana sir, Senador. At sinasabi na rin niya from the bottom of his heart na seryoso sila. At hindi ho sana maglaylo. Yung ginagawa ho ninyong investigasyon. Dahil inulit po natin pera ng taong bayan. Gusto ko yan yung pati yung pag-freeze sa kanilang mga usilan dala siguro natin man-withdraw kapaborito Joseph. Yung mga assets, yung mga nila assets tapos hindi sila pwedeng lumabas ng bansa. Gusto ko yan. So may hold order departure order, hold departure order, ganon. Laban sa mga mga nasa listahan. Nasa listahan po nila.
Meron po sila niyan, mga kapaborito. Kaya actually, saan ba yung listahan nila dito? So ito na yung sinasabi ko. Paborito Joseph, yung sarili mo na ang kalaban mo. Konsensya mo na ang kalaban mo. Wala kang peace of mind. Mahirap 'yan. Oy. Dahil iniisip mo na. Yung mga problem, kaharapin mo yung kamakogip no labi. Yeah. Ang kanunot-mutan ay isosceles triangle. Yun. So may Ito na lookout, yun. may lookout order na kapaborito RJ. Pati pamilya mo, yung Oo. ang isa nakikikasila, yagulapi babali re anak ko, di ba? Kami na eh, lang. Ay nako, ito kaya sa kay Diskaya kasi may appeal na ganyan kapaborito di ba? RJ. Kami na lang. Oo. Yun yung epekto. Yung repercussion ng Yun, actions nila. nabanggit Okay. mo. Yung, So ito naman, meron pang isang problema sila ngayon kapaborito RJ. Kasi kumilos po ang Philippine Contractors Accreditation Board or PCAB. Nagpalabas po sila ng isang board resolution number 075 series of 2025 na kung saan nire-revoke po nila yung mga lisensya ng siyam na construction companies allegedly owned or controlled by Sara Diskaya dahil daw sa mga violations of procurement and licensing laws. Nako. Kasi di ba, isa lang yung may-ari siguro may dami-dami, di ba? Yung dami-dami kontrata, dami-dami din mga names. Pero kasi hindi allowed ng pick-up yan kung isa lang yung magiging may-ari, di ba? Pero question ko sa PCAB, ba't ngayon lang kayo kumilos? Kasi na-issue. Pagka marurun yan, di okay lang. PCAB, ba't ngayon lang kayo nagpalabas ng board resolution? Oo. Kailan pa ba nangyayari to na binabiolate yung mga procurement and licensing laws ng ating bansa? Ngayon lang ba? Para magkaroon ka ng kontrata, sila yung parang may doon ka magpapalisensya, parang gano'n, sa PCAB. Yes, sa PCAB. Oo. Ano ba yan? May ano ba sila? May regional office? Sa Manila lang. Alamin nga natin. I think sa Manila to. Maka-interview tayo. Siyempre, yung mga, kung dito, i-localize natin, baka may interview din. Para naman marinig yung kanilang dyan. Panig din. Habang binabasa ko to, sabi ko, oy, ayaw niyong madawit din, ha? Kaya nagpalabas kayo ng resolution, ha? Ano yan? Yan diba? yung palo-palo na yung mga iba dyan. Na magiging pwede na masangkot at madawit, di ba? Imagine, 9. Isa lang may-ari. Isa lang ang may-ari. Multiple Siguro license construction yung tanong ko, company. Paano nangyari? Yun na nga eh. Oo. Paano sabi nakalusot? ko, kumikilos kayo ngayon. Ano bang panuntunan? Mayroon kayo? Allowed ba yung multiple? Yung higit sa isa? Na magkaroon ng pag-aaring construction firm? Sige nga. Minsan nga kausapin natin yung mga kaibigan natin. Alamin natin kung allowed yung multiple o hindi. No, ha? Kung ano yung mga requirements. Kasi, ano kaya kung mag-apply na tayong contractor? Kasi pwede kang kumita dyan kahit wala kang project. Why? Salor. Alam mo yung palagi kong sinasabi na salor, basta mabuka ka lang dun sa loob ng ahensya, ay ni may ngalya ay ipilayo pala, pero salor. Nanda kay 1%, 3%, kumo pa. Kahit wala kang puhunan, kahit wala kang kapital, wala kang mga gamit, pero pwede ba yun? Pero hindi pwedeng yung basta-basta na lang mangontrata. Kailangan meron kang mga tao, represent mga equipment. Kaya may ano din yan may Class A, AAA, mga ganon. Pag AAA ka na, pwede ka na sa amount na ganito, parang ganon. Kung nag-uumpisa ka lang, doon ka lang sa kalye-kalye. Yung mga maliliit. Parang ganun yan, may classification din. Yan. So, yan suspended na. Wala na. Tawag nun, revoke. Yun. Pag revoke, sinabi mong revoke, tinanggal. So, lahat kaya ng lisensya niya, siguro AAA lahat. Kasi pag AAA, kompleto ka na sa mga gamit. Yes. Sa lahat ng mga gagawin, kompleto ka. Yan. Nako. Ay, nako. Nagtutuloy pong lik na ibalik. Kaya rin inasarin pagkabat ng paimano manlano paninsarin manangang tabay. Ang putak-putak ng Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang putak-putak ng Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi.
Buksan ang putak-putak ng impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
Bugao and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37 oras na natin. Kay Lipolis na oras ay. Oo. Kaulap kanta, menilik na ibali. Siyempre, sari magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Berayemenes at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin ka paborito, Joseph. Kanilang, bakani. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel, kay Mark Santos, ay kwanto ulit to kapaborito, RJ. Mark Santos. Ay, good morning, Mark. True ba na nag-resign yung provincial administrator, kwanto? Nag-resign na nga ba? Sino ba yun? Nag-resign ba? Si Mr. Pitagi ba yun? Patagi? Ewan ko. Pero parang sounds like. Kay Madam Mylene Alvaro, good morning ka paborito. Great ko pa'y apok birthday to si Mark Renz Alvaro. Mag-aral mabuti apuhatan si partner kon Intoy Wapson. Kay Madam Merly Macapa, say kwanto magandang umaga mga idol na pogi. Pabati po mga ka-senior ng Barangay Basing, Binmalay. Naway ligtas tayong lahat. Thank you po and God bless. Yun. Yes. Siyempre, sa mga single ladies na rin, si Madam Emma, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad S. Esperanza, tan si Madam Ja. Ayan. Good morning. Okay, batiin ko na rin yung ating mga suke na nagre-review ng ating mga programs. Si classmate Merna Soriano sila na nandyan na sa Canada, si Najima. At syempre si Gaspar family sa Binmalay, Eco family dyan sa may Lungos, Calasiao. At syempre si, ano na yung pangalan nun? Yung taga-Baritaw, kayong mga taga-Baritaw, Manawag, good morning. At dyan sa Labrador, Pangasinan. At sa Bugalyon, dami nating tagapakinig. At si Jong Iscanyo dyan sa Lingayen Public Market. Kay Mr. Orhe Kokea, good morning. Sabi niya, good AM mga idol. Pag-rate po kumpare ko na si Noel Cabugao ng happy 60th birthday. Oy, happy 60th birthday po sa inyo. Senior na. Oo, Mang Noel. Ayan. At binabati rin natin ng happy birthday si Doc Jerry, board member Doc Jerry Rosario. Birthday niya. Kailan? Oo, ngayon. Ngayon, ay happy birthday, Doc Jerry. Yes. Wala siya sa sesyon dahil may importante siyang inatindihan nung Lunes. Kahit sa, ano yun, nandito yung sinend ni Joey, siyang representative. Si board member Doc Jerry Rosario. Na maalaga, lalo na sa kalusugan. Yun. So, happy birthday po. Birthday niya. Birthday niya. Ayan. Oy, may mangyayari pa lang Archdiocesan Laity Congress. So, September 28, malayo pa, pero i-announce na natin, September 28, 2025, that is Sunday. From 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon sa may San Carlos City. Yan. So, yun po yung kailangan mangyayari po yan. Kaganapan po yan sa Lingayen Dagupan Archdiocese. Ayan. Ano yung nagtanong kung naalis na si o nag-resign? Yung ano yan, provincial administrator yun yung tinatanong ni Juan. Yung tinatanong. Research natin. Ano kayang dahilan? Di ba? Nag-resign. Siguro personal. Provincial administrator, little governor yan. Di ba? Sige. Sabi naman ni Sir Jerry Domingo, good morning Sir Jerry. Ay, yung kanta niya na sinabi mo. Wait lang. Mamaya. Basahin ko muna to. Good morning gentlemen. Regardless of this bad news, let's choose to believe God's word alive in us. His justice will prevail. True. At the end of the day,
divine justice will prevail. Gauntan ka paborito, Yes. RJ. Ayulatan na iwasan. No hostisya lay Diyos. Yes. Socialist. Gabay mo na rin may kansyon to. Ano ba? Ano bang kanta dyan? Patungkol saan? It's Christmas. It's fiesta. Sige. Sige nga, pilingan natin para ma-break yung ano natin. Oo, siyempre. Tension. Sa mga issue. Medyo tensionado rin tayo eh. Sa mga nangyayari. Ito, pakinggan natin. Parinig ko sa inyo. Buti kung may... sige na. Masaya na naman ang lahat sa pagsapit nitong pistahan dito sa lungsod ng Dagupan. Sama-samang lahat sa paghanda, nakamiti bata't matanda, nasasabik sa inyong pagdating. Doble-doble kasi ang saya, kasabay ng Paskong parating. Malamig na ang simoy ng hangin, ang gabi laging maningning. Mayroong sayawan at may kantahan, bawat tahanan ay may handaan. Mga balikbayan at sinuman ay siguradong masisiyahan. Kalila at pista na Dagupan, likod na pandaragupan. Sige Dagupan, magayagan Dagupan. It's a long, long fiesta, let's go to Dagupan. You're always welcome to visit Dagupan. Tuloy kilang sang kaililit Dagupan. Saray umbalay na'y narong Dagupan. Nag-aanyaya kami sa Dagupan. Ang sarap ng buhay dito sa Dagupan. Walang tatalo sa pistahan Dagupan. Kita mo. Talagang, Sir Jerry, galing love mo yung Dagupan, Sir Jerry. That is para sa Kapaskuhan. Tamang-tama dahil piyesta ng Dagupan. Yes, that's December 26, 27, 28. Kaya maganda yung mga lyrics ni Sir. Siya yung nag-compose. Siya yung nag-compose. Siya yung kumanta lyrics din. and music. Siya rin nagkumanta. Maganda yun, Sir Jerry, pero not now. Kasi it's an invitation. We'll play it on December, Sir Jerry. Yes, not now. Bakit ka mo? Dilap. Ayun ang ibig kong sabihin. Di ay nanang daay. Siguro pag December wala na, okay na. Kasi Sir Jerry. So hindi pa Christmas. No, it's Sir Jerry. Yun, pinapaliwanag ko lang. It doesn't look good. Kung ngayon. Kung ngayon. Ay, lalo na ngayon. Dahil panahon ng tag-ulan. Lalo na ngayon, kapaborito RJ. Bakit ka mo? Bakit? High tide na naman. So, hindi yun parang ngayon. Sa December, okay na. Yan. Sir Jerry, kasi it's yung nag-i-invite. Pandaragupan. Yes. To come here in Dagupan. Yes. Pero hindi sa ngayon dahil hindi pa sa ngayon. Baha-baha pa. Totoo yan. Maulan pa, Sir Jerry. Maulan pa. Ay, nako talaga. Pero at least kahit papaano napasaya tayo ni Sir Jerry. Ang ganda ng lyrics saka yung yung pagkatuno, yung lapad pagka ng musika. Lapat ng musika. Yung lyrics ng musika na napakagandang mensahe at siyempre yung nagmamay-ari ng magandang boses na yan ay talagang 3-in-1. Parang coffee No, 3-in-1. Sabi ni Sir Jerry, may magpa-coffee. sabi ni Sir Jerry, they laugh lamot no mauran kanto. They laugh. Hindi. Aliwan delap. They laughed. Pagkatapos ng delap, they will laugh. They will laugh. Okay. Ay, nako. Talaga naman. So, itong mga nakarang araw din, mga kapaborito Ajay, ay nakita natin, boses ko lahat yan, kwanto. Oo nga, Sir Jerry. Okay. Galing Galing. Bakit isusuli ng Kamara yung national budget sa DBM?
Isusole. Oh, 6.793 trillion pesos na 2026 national budget. 2026 na kagad? Hindi kasi pinag-uusapan pa yan. Oh. Ayan yung deliberation ngayon ng national budget. So siguro ngayon pa lang kuto ang dalatay budget na DPWH. Di ba? Oo, dapat. Ay, nako. Kaya nga alam mo yung mga kababayan ko, katawan, kung mahabagin kanda. Kaya kung minsan binanggit ko lang yung binanggit pero siyempre, don't use my name, parang ganun, di ba? Oo. So sabi niya, daming nalulustay samantalang 2025 na, ang daan namin lubak-lubak pa, kunda. Di ba? So sabi ko, may karapatan naman yung lignaan ninyo valid kako. Kasi tingnan mo yung nawawaldas na pera. Samantalang yung arawan na ginagamit nila at dinadaanan lubak-lubak pa rin. Kasi kasuhin nyo naman. Yes. Ito, magandang balita to kapabrito. Ulan ng daan namin. Pero hindi ko alam kung maganda pa rin, pero may kaugnayan pa rin. Korupsyon sa pag-iisip, malaking banta sa kapayapaan. Siyempre kasi di ba yung decision mo wala Ito sinabi po ni National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Director Undersecretary Ernesto C. Torres Jr. So sa lahat na lang ng bagay may corruption Pati pala sa pag-iisip may corruption din. Diba? Na pinakamabigat na banta sa kapayapaan ay hindi lamang ang pagnanakaw ng pundo ng bayan. So ang pera ang sinasabi. Kundi ang pagkasira ng isipan ng Pilipino. So hindi lang nasisira ang ating kaisipan sa mga pera na nakikita natin kapaborito, RJ. Kundi nasisira din ang ating kaisipan dahil sa mga kaganapan at kaguluhan. Iniahayag po ito ni Torres kasabay ng paggunita ng Peace Month ngayong Setyembre. Si General Torres? Hindi si General Torres ito. Ernesto Torres Jr. Okay. At saka may S siya. Si General Torre walang S. Okay. Torre lang. Parang si classmate kong Raul Torres. Oo. Pero ito, magkakanayin din ng mga to Kasi nagkamali lang sa pagpaparehistro ng pangalan siguro to. Ito yung mga nangyayari ng mga unang panahon di ba? Hindi tayo magpinsan tayo pero may spelling ng surname mo. Halimbawa sa Jimenez. Hindi na binago. Hindi na binago sa Jimenez. Instead na Z, S ang nasa dulo. Saka yung isa, may Jimenez na letter G, as in goat. Yun, di ba? Pero yung original is J. Ngayon, nagbabala po ang intact na tinatarget po ng mga rebelde ang idealismo ng kabataang Pilipino, mga estudyante at maging mga lingkod bayan sa pamamagitan ng pagbabaluktot ng mga lehitimong isyu bilang kasangkapan sa pagre-recruit. Kaya be very careful sa ating mga kabataan kasi baka ginagamit itong kasalukuyang issue ngayon na mainit to corrupt your minds. Wag. Dapat mapanuri po kayo. Pero alam mo, ayoko ng talakayan pero may mga talagang bata pa lang. Di ba? Ay ag mo na baluktot sa may matukya kindamat, pananisya damat. Ya ang gada si karatan sumagmamaliw na re-recruit. Aking kamo. Santa da di manda na ilaban. Alam mo ako, napapabilib ako sa mga kabataan May iba talaga impluwensya ng social media. Sa mga anak ko na lang, tatanong sila sa akin, di ba yan yung nakulong? Di ba yan yung... alam nila yung issue? Kaya nga pati yung taga masahe ko, alam niya alam niya Dahil siyempre, yung tutunog man man mamasahe, di napipistoryan to ramay like me. Di ba, isyon, takso isyon, on tupot. Di na ipaliwawag, ibalibali, di na ipasa to. Ganun yun, mag-iikot yun. Pero sa palagi nating sinasabi, sa pagtingin sa ating mga cellphone, maging mapanuri. Dahil madami din dyan yung mga peke. Yes. Lalo lang yung mga nakikiride on. Oo. Ay, marami dyan. Sirain lang yung mga tao na iba. Marami dyan, yung mga ride-on na yan. Ride-on. Kay Madam Mirna Soriano Silan, good morning. Ayun na, yung binanggit ko kanina. Maraming salamat, classmate. Sabi niya, good morning and ingat kayo dyan. Yes. Naging siya, engineer siya doon kay Sir Mata.
Ganun ba? Oo, siya yung sinasabi ko na... Kay Engineer Nung Mata, makausap yung kaibigan natin? Oo, sa BMK. Oy. Engineer yan eh. Yung classmate ko. Ganun ba? Okay. Dito naman sa ating bayan sa Binmalay, may anunsyo po sa celebration ng World Tourism Month 2025. In celebration of World Tourism Month 2025, the Binmali Tourism Office invites every Binmalinians to take part in meaningful activities that aim to protect our environment and celebrate the beauty of our hometown. So magkakaroon po ng mangrove tree planting sa September 13, 2025, Saturday, at 4 o'clock in the morning. Ay, ang aga. Alas 4, libre almusal, sigurado. 4 o'clock in the morning sa Barangay Pututan. Pututan. Oy, kay Alvin! Alvin, sa Babal! Magtatanim pala sila dyan. Kumusta na si Engineer Larry Melendez? Yung maaga ka mo? Mas maaga pa dyan. Kami. Ganun? Alas 2, nagpunta na kami doon sa Bulinaw. Talaga? Alam mo kung sinong nanguna sa pagtatanim? Mismo siya doon sa ilog? Si Gupogi. Si Gupogi, nung siyang gobernador. Nung siyang gobernador. Talagang ang kabalog la siguro ang may intatanong da di man niya kiyan. Alam mo meron palang sapatos na na hindi na yung para sa pitek. Ganun ba? Kayang suot. Alam mo yung mangrove, ang tawag doon? Sa Bulinaw, yung mangrove kon dyan. Nursery? Nursery, okay. Napuntahan ko na rin yan. Sa may Arnido. Arnido ba yun? Noong part pa ako. Arnido, Palawan yun. Pero meron din dyan. Parang noong part pa ako sound. active pa ako sa Kiwanis noon. Ay, nagtanim na rin po kami dyan ng mangrove. Sa Bulinaw. Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Pero nung nagtanim kami dyan, parang maliliit pa yung mga mangrove na tinanim na doon. Iwan ko na lang ngayon kung gaano malalaki kaganda. na syempre. Yun yung pang-protekta. Yes. Yun yung walang bilyon na na halaga para hindi gumunay yung lupa. Kasi tinataniman tinataniman na mangrove yun kasi it's a natural habitat ng mga isda. Yes. Doon sila nangingitlog. At kung bakit dumaraming isda sa dagat, because doon sa mga mangrove na yan, ugat na yan. Nasanga-sanga. At the same time, pinoprotektan nila yung erosion. Yun. Yung pagka may waves na malalaki or tsunami, yun ang magpoprotekta sa lugar. 3-in-1 ata yan more than that. Sa kadapuan pa ng mga ibon. Doon sila gumagawa ng kanilang pugad. Yan. At pagkatapos niyan, sa September 20 naman, magkakaroon din daw ng coastal cleanup. September 20, Saturday, 5 o'clock in the morning din. Maaga rin. Kaya libre, ako ang tabalo na libre. Libre almusal. So yan ay programa ng Binmalay Baywalk. Tourism? Sinong tourism officer nila? Hindi ko nakita. Sa Lingayen si Madam May. Very active din si Madam May sa kanyang role na tourism officer. Sino kaya ang MIO? Wala tayong nababasa ngayon. Like before, di ba? Lahat ng activities nalalaman natin. Pero natan ka nang wala akong nababasa. Maroon. Pati mga noon kasi sa information office, pati yung mga pinapasang resolution, ordinansa, di ba? Na ilalagay doon. Yung mga nawawala na ilalagay doon. Luzon found. Pero ngayon tahimik, wala ata. Dahil si Madam May nasa na siya sa Tourism Office. Hindi pa rin ako nakapasyal ni minsan diyan sa munisipyo. Pero si Madam May sa celebration din ng tourism ay tawag dito, meron siyang programa Saan mo na-post din? Oo, nagpo-post din siya. Kasi among the treasures. Sa tourism. Yes, sa tourism. Among the treasures ng Lingayen, yung Nipa. Sukang Nipa, ayun, isa sa mga pinopromote niya. Di ba may ulupan yung mga tourism natin, officer? Meron. Iwan ko lang kung active pa. Okay. Alam mo, maganda ka, kaya tourism Pero mabalik tayo sa coastal cleanup. To promote yung mga natin para makaengganyo tayo ng mga turista. Mabalik tayo doon sa coastal cleanup. Kasi recently, nagkaroon din ng coastal cleanup dito sa Dagupan. Diyan sa Tundaligan. Alam mo sa akin, coastal cleanup, kung isa lang, wala. Hindi, may mga grupo So, dapat sila sunod-sunod. Merong nagsabi sa akin na grupo sila
out of courtesy sa city government, nagpaalam din sila. Kasi yung kanilang objection naman, ang kanilang purpose naman, yan na lang sabihin natin, purpose. Yung kanilang purpose naman is para makakontribute naman sila. Parang social work. Yes, social work. Para nang sa ganon, siyempre, ambag nila sa nature. Yes. Ambag nila sa nature, Kapaborito RJ. So naglinis sila, nagkaroon sila ng clean up drive diyan sa Tundaligan. Now out of courtesy, nagpaalam sila. Pero to their dismay, they were denied. Bakit And they were asked to do their clean up drive somewhere else na lang. Pero bakit makakatulong ka? Yun na ang tanong bakit? Pero ano ba yan? Baka may issue na naman yan sa politics. Hindi Kasi alam mo, pag nakakonekta naman yan sa politics, alam mo na. Di ba? No, may pero alam pwedeng mo, mangyaring ganyan na maganda yung motive. Maganda yung ano nila, may term diyan yung binabanggit mo eh. It's a good activity. Para for the environment, Kapaborito RJ. Saka maglilinis lang naman. Why ano? I don't know kung bakit what's their concern about bakit tayo nilang maglinis sila. So but the thing is, Kapaborito RJ, maalam 'yun. Siyempre government servant din siya dati. At saka nagserbisyo din, Kapaborito RJ. Maalam siya. Pinilit pa rin niya, tumuloy pa rin siya sa kanilang clean up drive. Wala saka just do it. Wala ka namang binabiolate, pero sabi mo kasi by courtesy. By courtesy lang. So tumuloy siya kahit di siya pinalihagan, bahit na pinapaalis sila at pinapapunta sa ibang lugar para mag-conduct ng clean up drive. Tumuloy siya because wala silang ginagawang krimen. Yes, wala nang binabiolate na. In the first place, that is a public place. Yes. Hindi malinis ka lang. Yes. Pero nagpaalam for courtesy. Kaya sabi ko, tama yung ginawa mo, sir. Proceed. That's a public place. And after all, you're not committing any crime. Yes. Crime ba yung maglilinis ka, mag-clean up drive ka? Hindi. Paano dahil ka ni? Of course. Baka pagka may nagabla sa'yo, anong kaso? Yes. Violation of doing good? Kaya sabi ko, naku naman. Naku naman, pati ba yan? Gaganunin pa rin. Wag na. Sabi ni Sir Jerry, I composed O Binmalay hymn lyrics by Father Weng Escanio. Oh, yes. Tan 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 taran tararan. Siya rin. Yung Inarok Binmalay kanta. Sa lyrics to man say nang gawa si Father Weng. Pero ang may hymn to, naglapat ng musika. Naglapat ng musika, it's Sir Jerry Domingo. Wow, composer ka pala, sir. Composer talaga si Sir Jerry. Turuan mo nga kami ni Kapabor. Kaya pala, ikaw di ba may alam ka na lalo para mas lalo umunlad. Yes. Gawa tayo. Turuan tayo ni Sir Jerry. Sir Jerry, yung Likna ay Balay, kami rin gumawa yung kanta namin, Likna ay Balay na Radyo Pangasinan. Pero rin. Yung musika, ang naglapat na AI. Yung lyrics sa amin. Ayon. Ganun ka pala malam, may oras sa atin ito nagagik. Until tomorrow again, sa isang edisyon nating Likna ay Balay at tamayan ang susunod kaagad number 1. Kaulop kang tamay lang mula sa rin magtaryolan Kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Ansay magtarilingkor, magtaryon Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timo the technical side, the only one, Alan Lanag, Engineer Nixon Dakal. Sige po mga Kapaborito, tomorrow, dito